Hi! Ako po si Rolly Magpayo. I'm a filmmaker and photographer. Welcome to my channel. Sa video na ito, ako po ay mag-a-unbox, magte-test at magre-review ng Ckmova Um100 lavalier microphone. Ang Ckmova Um100 KIT2 ay ultra-compact UHF dual-channel wireless microphone. Babasahin ko po muna yung nasa box. Reliable broadcast quality audio. Dual-channel receiver for DSLR and smartphone. Meron siyang kasamang 3.5mm na cable. Frequency range is 550 to 590 MHz. Ang working distance niya ay 50 meters. Headphone monitor output, pwede siyang pakinggan habang nagre-record. Auto pairs for quick and easy operation at easy to read LCD display. Bubuksan ko na po. Uy, meron siyang kasamang carrying case. Ang ganda. Meron siyang kasama na receiver. Nakalagay sa kanya Um100 RX. Ito pong receiver, nandito yung kanyang signal indicator. Nandito naman yung power indicator. Nasa ibabaw yung line out. Ito yung ikinakabit sa recording device katulad ng camera, cellphone, or digital recorder. Makikita naman dito sa side. Andito naman po yung power button. At nandito yung headphone monitoring port. Sa ilalim, makikita yung hot shoe mount. Ito naman yung transmitter. Um100 TX. Dalawang transmitter ang kasama niya. Sa transmitter, nasa ibabaw niya yung mic port. Dito ikakabit yung lavalier microphone. Nasa side naman niya yung power button. Tapos andito yung noise cancelling on and off. Nasa kabilang side, andito naman po yung USB charging port. Sa harap, merong set button. Andito rin sa harap yung display. Ayan ang display. Meron siyang kasamang dalawang lavalier microphone. At bawat lavalier microphone may kasamang extra na foam windscreen. At meron din siyang kasama na dalawang 3.5mm audio cable. Etong isa ay TRS to TRS cable para sa DSLR or mirrorless. Pwede din ito sa audio recording devices. Ito naman yung TRS to TRRS adapter. Ito ay para sa mga mobile devices katulad ng cellphone at tablets. Meron siyang kasamang tatlo na USB charging cables. Ito po ang kanyang user's manual. Itetest ko na yung Ckmova Um100 KIT2. Turn on ko yung receiver. Transmitter 1. Kakabit ko yung microphone. Turn on ko siya. Nag-light up kagad yung indicator sa receiver. Ikakabit ko yung microphone sa transmitter 2. Turn on. And nag-light up na siya. Naging purple. Ibig sabihin, napipick up niya na pareho. Kanina, red lang. Pag isa lang, red or blue. Pag dalawa, purple. Kakabit ko tong headphones sa headphone monitoring nitong receiver. Yan, automatic, nadidinig ko na kagad. Mic test, mic test. Mic test, mic test, mic test. Ang next na gagawin ko, itetest ko siya sa DSLR na gamit ko ngayon. Mic test, mic test. Ang audio na nadidinig nyo ngayon ay galing na sa Ckmova Um100 KIT2. Isang transmitter ang nakakabit mismo sa akin
at yung receiver nakakabit direkta sa Canon 6D na DSLR. Itetest ko po yung second transmitter. Mic test, mic test. Ang audio na nadidinig nyo ngayon ay dun sa second transmitter na. Sa second lavalier microphone, pinagpalit ko lang siya para itest pareho. Yan po yung nadidinig yung audio ngayon ng Ckmova Um100. Transmitter 2 na po ito. Dahil ito ay mobile device, ang kailangan ko na cable ay yung TRS to TRRS. Etong TRRS ang papunta sa mobile device. Mic test, mic test, mic test, mic test. Ang audio na nadidinig nyo ngayon, gamit ko ang UM100 na nakakabit sa mobile device. Ito ay ang aking tablet or iPad. Ito yung unang transmitter. Mic test, mic test, mic test. Ang audio na nadidinig nyo ngayon ay Ckmova pa rin, UM100. Ito na yung second transmitter at nakakabit siya direkta sa aking iPad. Ang next na test na gagawin ko ngayon ay ikakabit ko siya sa isang digital audio recorder. Ang gagamitin ko ay Zoom H5. Mic test, mic test, mic test. Mic test ng transmitter 1. Ang audio na nadidinig nyo ngayon ay recorded gamit ang Ckmova Um100 sa transmitter 1 or sa lapel 1. Ang audio na nadidinig nyo ngayon ay recorded gamit yung Um100 transmitter 2. Ang audio na nadidinig nyo ngayon ay recorded gamit ang Um100 gamit yung dalawang transmitter na nakakabit pareho sa aking damit. Nire-record ko ngayon yung audio sa Zoom H5. Ang next test na gagawin ko ay yung distance test. Sabi kasi dito, 50 meters ang kanyang working distance. So, itetest ko siya sa open space na walang obstruction. Okay, mic test 50 meters. Mic test 50 meters. Mic test 50 meters. Okay, mic test 50 meters. Mic test 50 meters. Mic test 50 meters. Ang susunod na test na gagawin ko ay distance test pa din. Pero this time, with obstruction naman. Nandito po ako ngayon sa aking studio at dito ako magsasalita habang nagre-record ang camera. Nasa akin po yung transmitter. Ito namang receiver ay nakakabit sa Zoom H5. Ito ay dadaling ko sa iba't ibang kwarto ng aking bahay para malaman natin ang epekto ng mga obstruction katulad ng wooden walls, concrete walls, at kung ano-ano pa. Ngayon, nakapwesto po yung recorder sa labas lang po ng studio ko sa may garahe po ng aking compound. Ngayon, ako yung nagsasalita, yung recorder ay nasa living room ng bahay ko. Ngayon, nakalugar naman ito sa kwarto malapit sa dining area namin. Ngayon, nakapwesto naman po yung recorder sa second floor sa gitnang kwarto ng aming bahay. Ngayon, nakapwesto naman siya dun sa farthest room ng bahay namin sa second floor. Yung Ckmova Um100 KIT2 ay ginawa para sa DSLRs, mirrorless, mobile devices katulad ng tablets and smartphones. So meron siyang dalawang transmitter at isang receiver. Kung kayo ay magre-record sa DSLR, sa tablet, or sa mobile phone, perfect siya. Perfect yung KIT2. Ngayon may nakapagtanong sa akin na kaibigan ko, siya ay audio man sa pelikula. Nagre-record daw ba ito sa dalawang channels? Yun lang yung nakikita kong con sa kanya. Hindi siya nagre-record sa dalawang tracks. So hindi mo siya maile-level in post-production. So kailangan mo siyang timplahin doon pa lang sa transmitter volume. Pero meron namang solusyon kung talagang gusto mo ng separate track para sa bawat lavalier or sa bawat actor na iyong ire-record. Yun ay kung bibili ka ng dalawang
KIT1. Ito ay Ckmova Um100 KIT1 naman. Ito ay may isang transmitter at isang receiver. Gagamitin ko tong KIT1 at isa sa transmitter nung KIT2. Sa separate tracks ko siya i-record. So ito yung transmitter at lavalier nung KIT1. At ito naman yung isa sa dalawa na transmitter at lavalier nung KIT2. Ayan, based sa nakikita ko dun sa aking recorder, pareho siyang nagpipick up on separate tracks. Mic test, mic test. KIT1, KIT1, mic test. KIT2, KIT2, mic test. So yun po yung solusyon dun sa isang cons na nakita ko. Ito na po yung part ng review. So, uunahin natin syempre yung case. Safe na safe yung Um100 sa loob ng case dahil makapal po yung kanyang foam. Lahat ng accessories kasya na dun sa bag. Sa build naman, napaka-light niya at napaka-slim. Madali itong itago sa katawan ng iyong actors. Simple lang yung mga buttons niya, hindi ka masyadong malilito. Meron siyang metal na belt clip. Yung kanyang LCD display, maliwanag siya. Madali siyang basahin kahit sa dilim or kahit sa maliwanag na araw. Doon naman sa linaw ng reception and based dun sa sarili kong test, satisfactory naman siya. Very, very usable. Yung receiver meron siyang 1/4 inch na threaded hole. So pwede mo siyang i-mount anywhere na merong 1/4 inch na screw. Meron din siyang cold shoe mount. Pwede mo siyang i-mount sa ibabaw ng camera na merong hot shoe mount. Tapos yung kanyang 3.5 mm na cable ay coiled. So, hindi mo siya kailangang i-tidy every time na ginagamit mo dahil self-adjusting naman siya. So, yun po ang review ko sa Ckmova Um100 KIT2. Ngayon, kung ang purpose nyo po ay mag-record sa DSLR, mirrorless, smartphones at tablets at gusto nyo mag-record ng dalawang actors or dalawang talent, ito po ang kit na para sa inyo dahil meron siyang dalawang transmitter at isang receiver. Ngayon, kung kailangan nyo naman ng dalawang transmitter at dalawang receiver para makapag-record kayo on 2 separate tracks, kailangan nyo bumili ng dalawa nitong KIT1. Sana nagustuhan mo yung review ko ng Ckmova Um100 KIT2. Kung kayo po ay may tanong tungkol sa wireless microphone na ito at dun sa mga iba pa niyang kits na available, mag-iwan lang po kayo ng comment sa comment section ng aking YouTube channel. At kung kayo po ay bago sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. I-click nyo na rin po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong videos. Maraming salamat po.